Hanumangkin, mubin, nung naninteno mo yung kekang pupulan, nung anyaking pinandiday ni tulanan ng banwa. Ding dapat ang mga rawak dapat mapututula, nunebagkos, gawan ng dakalagawang kayaban, bang kanita ing kayang kapakinabang ang pumpupulan, kanuanan ng Diyos. May oras kayo. Huwag naladlad ko lang muling diwang kabias na ngeliking penanti makiramdam ko kalitang hitang oras at iunang dinatang tingaduang tulisan hayat yumingat ba sinabi ng meto ingipal to na sa hingkayang tunay pa na Diyos nung katutuan pining Diyos yan ligtas ning kayang sarili ampon ilang anuwa iwari maganian hindi sulat king libro may iba't lang metong nga lang sinabi mo he kapatata ko kinatiyo talagang pangabilyan na ini mo hikataraduwa karampatang katawo kinatulayan ti kaniti ngaling kasulatan dapat yung taong ay tiyalayang kinawang kasalanan bakit tinutana ngaling Diyos yung katutuan hindi akit rinto hindi pa yung bulisan nga na pang sinabi ginoganakan mo ko porta na tiyo nakakitang paraiso at nga nang mekiba hingkatutuan nga nawa kingeri mo rin kaya birakakitang paraiso yung kaluguraan lalo yung pangako na hingkalam ng Diyos at yung mga kuya kita ng tulisan apeng akuana na hanggang magkasakit di paraiso ay intindihan Diyos lahat bunga kong ingatan kingya Diyos ya dapat di pembusan di kasala anak ko laluman wape bakit na mo inganggang kababan Pagalang-galang protector kaya libro ng Pedro Camino ng Memog at King Kapalo Matindi nung anang magkasakit ka loob ng aldol ko king makabang panahon. At yung kayang pamakakasakit, kaya makikipangking kabulian ng Diyos, isundo mo. Ngayon, nung magkasakit ka, king kayang pamakasakit, karing kayang dapat makikipang laking kabulian ng Diyos at makatake ka kayang kalis, isundo mo pin, huli kita, matatangka. Hindi masken, magsimbuluya mo, king napon, nung may kagawayan da kalakasalanan at sinisi ang mataktak at king makaba ng panahon di nawayang da kalakayapan
Nuwan niya, inuman yung magsimbolong matingge, ito nga di masking pinanditay ni asabi na naman ipayang ko, kalingwan po tangat yun naka hingkirang kariyan, mo rin, kaya berga, hingkarakong paraiso. Salamat. Salamat mo naman, o yala ng Diyos. Punta daming balang ay at iyong tiba. Ngaling kabiyas na hati yun ang akang tamo karindapat lubusan sangay palto ing panagkat ng Diyos dalan mo ng kababaan nung makananong yan minakap neman alin na ginami yung Diyos nawo kambang yung pangapang tenatiyuking kayo pa yan walang nasana na kaya ben na kayo ngaling bibig ka sa nila detang banal na namano lubos ang adinan niyo sa king dapat na ning maestro nung makana noing misulat kaniyang libro Primero Pedro ya 4 no basan yan ang tinangana bigkasaki iyaking laman magsandata kayo naman sa kupa basan yung kasulatan. Bali po, mungunang Pedro, Kapitulo 4, versikulo 1. Ang tining magkasakit siya ni Kristo, king laman. Magsandata kayo naman, king makanyan. Apamisip. Huling itang magkasakit king laman, dinok ng neking kasalanan. Salamat landa ka may bahas sa iyong bibiyang itiyasa iyong uliran gawan tukiyan yuita bangking kasalanan tawa sa lapok ng naka at nibangti kanan Kristo king labi na bunga deti sila na makisusugan na yan dito ng pinandir o may kating pulang kalulan. Sinabi na naman pong Yeso Kristo, kanan niya yung laman ko, akin maniyentaya ako. para sa aglipo ka Kaya kayo ba't din damdarin tao ito? Bigtang kalang mega na pong minong kintaya na. Balara, at yun nung talagang nalakad, kung pengan di kayang naman ang puntaya, at yung kaburihan ng Kristo. Kung niya dis na ano kuning kasakitan, yung maragula pagsubok, sabihin na, manalangin na ako man, magsamba na ako man. O, pati nga na ipakanya ko. O yung po eh,
Penga ni daya, ini nung penga ning laman ni nung daya. Kay ba't po tang miras na niya kaya tang maragul kasagitan kimbiena. Kung ba't may pakanyan ka na, rinto na ako man. Makanin niya po yung tao. Kita po sinabi ng Yesu Cristo, ba't may pangkulisa niya? Papa, kaya kami ako makapawukul ito. Kasi makatanda na yung ganang gawa ng keti, nung yan adaptan ito, yung matupad yung kasulatan. Kaya kami ako makawukul itong bagay ito. Pengan ni Diana, kay ba't at saka gesasyo. O, kailangan po, nung pengan mo na yung Diana, ayun mo na yung Diana, at pengan mo na yung kayaw naman, uli sabihin, nandiyan na nakangitang maragulang kasakitan. Pasalamat ka pa kay Diyos. Uling iti, biriyan mo. Isa ka kasing maligtas siya eh. O, nung ngayabis, potas mo eh, siya na itang makanya na bagay mo, dapat siya nito. Uling iti, kailangan king magkasakit, tamo mo namang kayabi, no? Uling yung kasakitan, yaing papagbanal king tao. Ampon, nung ninuring nalapit king Diyos, ilan daratanga na, hindi itang makanya nakapagsubukan. Eh nakalapitan sa tanas, nung iharalapit king Diyos. Nung ninuring pa tayo king Diyos, nalapit king Diyos, ilang datanga na sa tanas, barang tuksuan. Ba't sabihan daw, upat nga na may pakanyang po, mamin tunah mangkang Kristo. Nakala ko rin makanya. Salamat po. Salamat kaluguran. Lintay mo sangkap ng kabiyas mo. Panmatahit ko ikaw. Pantataliw wala kitang kabanalan. Salamat yung likod ko. Ngeniking ka kung panundalo. Sana may babaka kayo. Heyo sisintangan ding pisambalan Ginoo. Nung naingatan niyo sana. Bandigin ang ganap at puwersa. Banting mayat kong gamitan niya. Himusikanan ake kayo pigkalog na. Itiyay ke ko ligod ko. Anak mapanalangin kayo. Kwan yung diwak na niya ato. Patayit ko aking payang iba't babo. Hadiyos ke ko kapahayaman. Yang naglambayan man orasan. Dapat at kinabsikonan. Pasalamat kayo mutiyang kaluguran. Yakuin ke kotitipa. Matiyag ang magpastuntupa. Karinking kayarian banwa. Liguran ko ngeni akong paitas na. Yakuin malugod ke kayo. Ayat yung talasuyuyo. Karinking kayarian babo. Di